Yan guys, huli ni Gilo, laki. Oh. Ayos. Yan ang hinihintay ko. Hindi kumplitong araw. Thank you ah. Okay. Ito yung mga napingwit namin kanina guys. Oh, diba? Galing. Ayos. Punta na ako ng tingnan mo na yun. Dito naman kayo bang? Ayos. Ayos. Relax ha. Relax ha. Kay stress kayo dito sa kuan. Sa Among David. Ang anak ni mo ko yung sa kuwa oh. Hoy. Sadyang Chino TV na tayo. Sadyang TV na tayo. Sa Job Gilo TV na tayo. Subscribe! Na ikaw at ako. Dito pala. Fishing Village. Uy! Fishing yan siya ba? Hindi na mga batang to, iniwan na naman ako. Good morning. Gri yata itong saan? Bernales. Pwede bata siya. Ano pwede? Pwede bata. Pwede pero hindi na makalabas. Totoo. Ito na guys. Marunong ka? Yan. Gilo naman. Wow. Parang makakuha talaga. Ano? Oh, wala, sige. Tapon doon. The fisherman. Paturo. Oh, ganyan pala. Oh, sa Kaloy. Ganun daw, ganyan oh. Ganyan, tapos tapon mo doon. Yan. May fish dyan. Ha? Baka natakot sa mukha nyo. Ha? Oh, ganyanin, baka tumama sa mukha. Ha? Hindi ba i-fish dyan talaga? Tingnan mo. Pundo mo lang. Oh, mahulog ka? Hila mo. Ganyan no, ganyan no. Si, tapon doon. Ganyan no. Turuan kita. Ganyan no. Ganyan no. Tingnan mo. Ganyan kasi yan. Sige. Pag medyo may ano na kumagat, hilain mo agad, ha? Okay. Mahulog ka lang, huwag kayong masyadong dumikit dyan. Dito lang sa, huwag ka masyadong dumikit. Sige, ganyan mo. Sige. Oh, yan na. Ayun.
Mayroon na pala yun. Hilain mo agad. Ikaw pa hilain. Sayang yun. Ha? Sige, kita sa... Ayan na! Ay, sorry. Sayang ko, meron na sana yun. Hilain mo ha. Kawala. Sige ako na maghila pag meron na. Sige, ako lang maghawak. Tira. Ha? Tingnan mo ha. Marunong eh. Sayang yun, Liv ah. Tuh. Iya na. Apa pala? Yan na. Sige, hilahin mo. Go na yan ba? Baka na maghila din. Ano na? Guys. Yan. Wow. Tama na yun, Lloyd. Bakit na muna? Ay, nga ako. Oh. Haha. Yan guys, huli ni Jilo, ang laki. Oh. Ayos. Ano na yan? So, yan guys. Punta muna tayo doon. Inom muna tayo yung water. Meron man tayo din. Di bagmag ko. Sana, meron man tayo po nila fish. Ha? Ilan na nakuha mo? Dalawa lang. Naku, hina. May kilo kayo. Ay, dito pala. Dito. Ha? Tingnan lang kay kilo. 3? Grabe, ang galing ni Jilo. 4 sa kanya. Dalawa lang. Ako isa lang. Dapat sana kumain. Ano? Masaya? Kumusta experience? Grabe ang kaya ate ba? Ang dami pero nakawala. Kasi mga matatalino pala yung mga dito. Sa'yo ang dami. 4 kay ate, 5 sana yon. Pero 2 lang. Ilan ba nakawala sa'yo? 2. So, ay 4 pala sa talaga sa'yo sana. Yung nakawala ba? Yung hindi mo nahila? Ilan yon? Galing.
Ayan. Guys, hindi kumpleto ang ano, hindi kumpleto ang stay namin dito pag wala to. To. Kan ba dyan? Isimbi Pilsin. Isimbi Light. Bottled water. Pilsin na lang. Pilsin. Isimbi Pilsin. Dalawa. Tindahan. Masaya, masaya, masaya. Eh, hindi ka na mahirapan mag-mingwit dyan. Ah. Dino. Balik na tayo doon. Tag 20 ang isa ma. Yung papi. Dalawa lang na. Ayoko na din. Dalawa? Kaya galing ni Hila ka pala eh. Dino. Ang tsaki dito. Stick lang wala mong coffee. Yes, sir. Magkano doon, Gog? Pilsin. Asa ganin nga? Bernalis. Bernales? Shopee pa. Shopee din. Shopee. Order na mo, sir? Oh. Mama sa 14. 14 tag dito sa may kwan. Duha ka tsaki niya. Duha ka pilsin. Under what name? Chucky Duha. Ah. Chepiledo. Pilsen. Pinoy. Rice. Hindi pa Rice. Tulo lang. Oh, Sa. Maglabot mo ng Unsa pa? ano lang. Ano may mga junk foods Choy, ka na? ma'am, Choy. Pa-serve ang pilsen karon or sabay sa food? Karon na. Sige, sir. Kung ina Basta, later. tsaki ha. Thanks. Let's go! Saan tayo? Ha? Saan tayo dito? Thank you. Balik na tayo doon. Bakit? Habulin nyo ako. Ihatid lang daw yan. Sana maraming hindi ko ako ng ano fish. Yan ang hirap eh. Kasi maganda kasi pag maraming kinuha ko na fish. Guys, nagalit si Jab Jab kasi ano daw, dalawa lang nakuha niya pero sa totoo lang ilan yun lahat yung nakabitaw? Ha, nakabitaw. Ilan lahat yun? Ano tayo ulit? Mamaya, dali na lang natin. Ay, dito man tayo kanina. Pag andito na si Mami, magpingwi tayo ulit. Dalhin lang natin. Ano? Tayong tatlo para mag-fish. Aray. Ha? Tayong tatlo mag-fish. Oo. Fishing. Yay! Para marami sa akin masyado. Oh, talaga. Oo, mamaya. Yeah. Dito, hatid na yun. Saya ba? Saya? Kaya ako pag Oh, Jab Jilo TV here. wala pa man Jab Jilo TV na tayo. Meeting mo si Mami. Tayo lang man dito. Ay, na meeting. Ito daw, nag-meeting sila. Hindi ko alam kung anong ginagawa na doon. Masaya ba kayo? Nag-ano sila o nag-ihi. Tae. Hindi, andun do. Andun, nag-tutorial do sila. Hindi yung tutorial. Tutorial ba? Picture. Kita. Yan, ate, oh. Kita ko na dyan. Kasi mami. Tingnan natin na. So guys, tingnan natin kung hindi kami ang nag-fishing. Kung marunong ba sila or may paraan ba dyan kung paano makakuha ng marami. Pero marami makuha mo, marami. Malaki rin mababayaran mo. Per kilo kasi yan. Nagbihis ako, Yan. di pawis ako. Yun. Huli. Yun. Laki. Ilang minuto ba yun sa'yo kanina? Bago ka nakakuha? Ha? Tagal-tagal din, no? No? Strong man sila, strong. Strong? Hindi ka talaga, ano? O baka hindi ka lang talaga marunong. Yun! Ayun.
Yun. Relax lang pala. Ganyan. Wala man juice. Hinihila mo kasi agad eh. Wala man juice, Daddy. Hatid lang yan dito. Ito ko. Kaya nga, hatid lang daw dito. Yun! Ding! So, madali lang pala sa atin ng tagal. Pero ang dami mong nakuha ba? Galing mo. Galing mo kanina ba, no? Uy! Woo! Yan ang hinihintay ko. Hindi kumplitong araw. Thank you, ah. Yan si Kuya. Shout out kay Kuya. Thank you. Anong atama? Yan. Anong atama dito, Daddy? Kita ko sa TikTok. Anong atama dito? Ha? Ito? Oh. Or ito? Ha? Ito? Or ito? Basta ano yan. Na, okay na yan. Ouch! Ano? Yeah! Nainom na ako. Nakakawalan ng stress dito, guys. At kung pagod ka sa sa Open it. trabaho mo, punta ka na lang dito. It's so tasty! Open it. Ano ba ito, Luway? Anduway eh. Oh. Yung mga basura, saan ba yung basura nyo? Mahiya tayo. Matingiya kayo taho. Hindi, mahiya. Ang kapal kasi mo. Tingnan nyo dito, guys. Oh. May screen kasi hindi masyadong makita. Ground na yung kita ko Oh. sa ground. May screen. Saan? Doon. Hindi masyadong makita ang view kasi may screen. Yan. Yan. Eden Nature Park. Ito guys. Takbuhan na. Yun. Fishing na tayo. Okay, tapos na kayo. Sumami na naman. Why? Kaming dalawa na kayo. Kaming dalawa. Okay. Ma'am, excuse. Pwede kayo sa hot roll na lang po. Tapos naman yan sila. Sila naman. Kayo na naman. Oh, si Gina, wala. Tama na, nagbutang yun eh. Oo. Kinigisa na lang. Sila. Ha? Sila. Sorry. Si Gilo. Kasi wala ni ko ano. Wala ni ko ano mo. Asa may kuha nila kanina? Giipon na mo dito. Basta duha ang kay Jab. Og ilaha mo ami. Sir. Deb. Sir, yung po sir na-deliver na. Wala. Ay. Okay. Rib. Kita lalagyan na mo glass sa pwede. Nana mo ang kan. Bugas na. Bilis ah. Yung order niya ko ng luto. Ayos, ayos. Yan, guys. Bilis. Hindi lang ako mag-add ng wifi. Ito na yan. Ito yung mga napingwit namin kanina, guys. Diba? Galing.
Ayos, thank you, thank you. Dami. Ito yung mga huli ni Jilo kanina, yung laki oh. Ang lalaki. So guys, tikman natin yung mga huli ni Jilo kanina. Sa akin, ano eh, malaki din yung sa akin, pero isa lang. Pero kung isa lang, ako dalawa. Sa grami na Oh, sa crispy kain akin. na. Tubuan ko kayo ha. Te, pag matapon yan, te. Sarap parang huli ni Jilo. Lagay si Jilo tong pan. Hindi, ka. Ito, crispy to. Lagyan ng sili. Kasi siya naghuli niyan eh. Tapos ikaw din, naghuli. Dapat may kanin. Basta yung isang damit mo, te. Malayo pa ang ano, te ba, oh. Madumi ka na naman. Sugrang! Ano natin to? Inihaw. Inihaw. Dito ako daw gidi sa inyo, eh. Yung inihaw yung kasama sa anywhere. Kain. Sarap din. Ito, natin. Natin lahat. Kaya mo ng sili na lagi? Ano ka? So guys. Okay. Titikman natin yung lahat ng mga nahuli natin. Ito, Ito ang asal-sahap. kunting kanin. Crispy tilapia, may kunting sili. Isa lang. Hanghang. Ma, bebe. Ang sabog ng hanghang. Kaya nga dami. Sarap. Ito may sili, tapos ito kayo planon. Kaya ito kay Ate Jab kasi magaling manghuli sa Ate Jab. Dilo. Oh. Duko ade sa inyong isda nga nakuha, eh. Ako? Mami, ako? Ha? Ito. Ako, ma? Kini may duko kayo, oh. Yan si Jilo, siya pang nahila. Mami, ito, try mo daw ito. Mulang pa ano si Jilo? Galit na ako. Try mo dati daw try. Try daw. Dati, try mo daw ito dati. Try. Guys, ang ilahang seminar na inyo ano? Yes. Nahimong Hi vlog, welcome to my guys. nahimong outing. Ito na Ay, hindi. Part na ito sa kuan day. Actually, mo na akong principal. Magi sa amin. So wala na may seminar na ito po kay parang malabo naman to kasayo sila. Mag-shot na lang da. Baliktad sir, ang part 1, nahimong naabot na siya yung hapon, ibis part 1 pa. Ang part 2 na una. Ana. So, oy, Ada na kira mo manginom? ayaw mo na, dili mag-inumog-umog ha. May din ako. So wala na, kami lang na nabilin. So mga kuan guys, mga kauban, mga partner sa kauban sa mga asawa. Wash out. Ayos. Dito naman kayo ba? Ayos. Relax ha. Kay stress kayo dito sa kuan. Sa among David. Uy, Gabos. di man ako. Grabe among napingwi to. Umay lang nabayran. Abunda kayo kan baharbis pa. Pabuto nga batag kang ingwit ba, wa ka balog na ibayad. Kini pa kalingaw kayo. Di pa mo undang? Ano naman? Ha? Ang
Go, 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 go! Wow, galing, galing. Galing man siya! Ang galing. Kawawa, nagagay dito, walang puto. Kawawa. Kawawa, wala ba yan? Wala naman yan. Ano kaya? Yun pagkain. Hmm? Try mo. Try mo. Try mo daw dati, try.